Good day everyone, my name is Jaime and in this tutorial, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng perfume bottle sa Blender. Just open up the app, pero pag wala pa kayo, punta lang kayo sa www.blender.org at i-download nyo yung app doon. Good news, Blender is actually free. But before we start, I want you guys to set up your preference first kasi may kailangan kayo doon. Punta kayo sa add-ons and search Node Wrangler. Kailangan naka-check yon kasi gagamitin nyo siya in the future. Papakita ko siya sa inyo. And also guys, punta na rin kayo sa system at check nyo na rin kung ano yung ginagamit nyong Cycles Render device. Punta kayo sa CUDA at tignan nyo kung naka-check yung inyong GPU. At yan, check yung CPU kasi gagamitin nyo yung graphics card nyo para mas mabilis yung pag-render nyo sa Blender. So, close nyo lang yung window at balik na tayo dito sa Blender natin. Pero bago muna, i-save muna natin yung file para may nagawa na tayong file folder. Punta lang tayo sa Save As at gagawa lang tayo ng file folder natin. At i-rename nyo lang siya. Papangalanan ko na lang tong Tom Ford yung sa akin. At i-save nyo dun sa file na yon. Yan. So gagawin nating Blender Perfume Bottle Mockup, kailangan natin ng reference. Kumuha lang ako ng reference sa Google, pero pwede rin kayong kumuha ng sarili nyong reference. At sa mga gustong gumaya sa akin, ilalagay ko na lang yung link ng aking references down below. Tapos i-download nyo siya, open, yan. Ito yung tsura niya, Tom Ford Neroli Portofino, at gumawa rin ako ng SVG ng kanyang label. Also, para sa organization ng ating files, ilagay nyo na din yung mga inyong references dun sa file folder ng pinagsavean ng Blender file natin para mabilis lang siya mahanap. Whenever we make a new Blender file, laging merong initial shape, itong cube box. So, delete lang natin siya by selecting the box itself and pressing X and delete it. Now go to the orthographic axis gizmo and press on the Y-axis. This orthographic axis actually allows us to go to different faces of the XYZ axis. And press Shift A and go to Image, References, and just find the file and your references. Open it up, and this is our reference. To rename it, just press the shortcut key F2 and type in the new name of the object. By pressing Shift A, we can add the mesh and select cube. You can also use your mouse scroll to zoom in and out towards your object. Now press on the toggle X-ray button to make our object see-through. Go into edit mode by pressing the shortcut key Tab. To pan your view, simply shift middle click and drag. Press S and Shift Z to scale our object in the X and Y axis. Without clicking your mouse, hover it to the desired shape and click your left mouse button. Select upper vertices of the box and press G and Z. Drag the mouse button down to move it along the Z axis. Click the left mouse button to confirm the action. Do the same thing to the lower vertices para mag-align ng ating box sa ating reference. To rotate our view, simply middle click and drag the mouse. Return your view to the Y axis and select the upper box again, tapos Ctrl B para ma-bevel natin yung sides. Without clicking your mouse, just hover your mouse para lumabas yung bevel, tapos use your scroll para dumami din yung bevel, and confirm it by clicking the left mouse button. Gawin nyo din siya dun sa ibabang part. Pwede nyo naman din padamihin yung bevel kung ano yung gusto nyo para lang mag-align siya dun sa reference.
Tapos, punta kayo sa upper part ng ating box ulit, tapos select nyo yung plane select button para ma-select natin yung plane niya sa itaas. Press E to extrude yung upper part para lumabas yung panibagong shape. Tapos balik ulit kayo sa vertex select button para ma-select ulit natin yung upper part na vertices. Then press S, Shift Z para ma-scale natin siya inwards to the bottle. Habang selected pa siya, press nyo yung Ctrl R para magkaroon ng loop cut. Scroll nyo lang yung mouse para dumami yung cuts and left mouse button to confirm the action. So ang gagawin lang natin doon sa mga cuts, i-scale lang natin siya inward para mag-align siya doon sa ating reference para magawa natin yung smooth part ng bottle. So, ganyan nyo lang yung ginagawa ko guys. Ganyan lang. Pasok-pasok lang dun sa shape. Kapag kulang, pwede naman din dagdagan. Tulad nyan. Parang medyo off yung shape. So, dadagdagan ko yung loop cut para maging smooth talaga siya. Tapos, punta tayo dun sa upper part ulit and we're going to bevel it para smooth yung kanyang shape. Yan. Diba? Medyo mukha na siya dun sa bottle, yung reference. So, tapos na tayo dun sa baba. Kung ano lang ginawa natin sa baba, ayun din yung gagawin natin sa taas at sa iba pang mga objects. Para maidikit natin yung ating bagong object sa ating base, kailangan natin gamitin yung snap tool or yung magnet icon. So, pindutin nyo lang siya. Maraming purpose yung ating snap tool guys, napaka-useful niyang tool na yan. Pero sa ngayon, gagamitin natin yung edge part lang ng snap tool. With the snap tool on, drag nyo lang yung object pababa para mag-align lang siya dun sa base. Then after nyo gamitin yung snap tool, i-off nyo yung button para hindi siya malikot kapag ginagalaw natin yung object. And with that being said, I'll just fast forward the video and see you guys in a bit. Then ayun, giyahin nyo lang yung mga ginawa nyo dun sa base, dun sa upper part. Mix and match lang yung process guys, pero para-paras lang naman din silang lahat. And when you have time guys, try nyo din kalikutin yung blender para masanay kayo sa paggamit niya. Gaya na lang din yan sa Illustrator tsaka sa Photoshop. Sanayan lang din yan guys. By the way guys, if you have parts na sumobra, gaya nung sa akin itong edge na to, sumobra rin sa paglulup cut, i-press nyo lang yung X, select nyo muna yung part na yon, tas i-press nyo yung X, tas choose nyo yung ano yung gagawin. Dito sa akin, gagawin ko, dissolve ko yung edge para ma-maintain pa rin yung shape. To see our object with realistic lighting and shadows, click the render view button. Take note kung ano ang aesthetic nung nakikita sa render view, ayun din yung actual talaga na look ng object. Pero re-refine pa natin to later on. Now that we're done making the initial mesh, dapat palagi tayo nagsisave ng kopya ng Blender file para nababalik-balikan natin if ever magkamali tayo.
In this part, i-refine na natin ang ating mesh kasi maraming bako-bako. Simply select our object and then right-click tapos shade smooth. Pero mukhang nag-iba yung object natin, parang hindi na siya 3D. Kaya ang gagawin natin ay pupunta tayo sa modifier properties or yung wrench icon. Pero dapat selected nyo yung object nyo para malagyan natin ng modifier. At yung modifier na gagamitin natin ay subdivision surface para mag-multiply yung vertices, yung edge, tsaka plane nung nasa loob ng object na yon. Ayan. Tapos kung pansinin nyo, nagbago na naman siya, kaya dadagdagan pa natin isa pang modifier, yung bevel. Yan, bevel. Tapos lipat nyo lang siya sa taas para mauna nang gamitin ng modifier yung bevel bago yung subdivision surface. If sa tingin nyo may mali sa gawa nyo at nag-iba itsura, gayahin nyo na lang yung mga ginamit ko sa modifier para pares tayo ng resulta. Kagaya lang yun sa paggawa ng mesh, kung ano yung ginawa sa ibaba, ganun din sa itaas. Since same material sila, na glass texture, ayon dun sa reference natin. Kung titignan natin ang ating object, may mga parts na sobrang edgy, kaya papakinisin lang natin siya. Punta kayo sa edit mode at select ang parts. Then Control B to bevel. Tapos linisin nyo lang yung mga parts na kailangan linisin para hindi halata sa render view. If you look here guys, yung top part looks awkward, kaya need siya lagyan pa ng edges. Simply select the plane and press I for inset, then scale nyo lang into position. Ganun din gawin nyo sa bottom part pala. Then select the object, press F2, and rename it for organization. To hide some object, simply go to the right side of the screen and look for the eye icon and click it. It will hide it. Now let's make the spray part of the perfume. Press Shift A, make a new mesh by selecting the cylinder, but don't click anywhere yet. Punta muna kayo dun sa lower left part that says Add Cylinder. Press that button and then change the vertices to 24. Pagkatapos, edit nyo na lang yung shape ayon sa reference. To make a shape on top of our object, simply press E, then right-click to cancel. Then press S, Shift Z to scale it into position. After that, press E again to extrude. Now you have the shape of our perfume spray. While in object mode, select the spray, then shade smooth. And to preserve the edgy look, go to Object Data Properties, the green triangle icon, and look for normals. And check Auto Smooth. Now our spray is finished. After that, just rename the spray, then okay na yan. To copy an object, select the object and Shift D. Hover it out, then right-click to keep the location. You'll notice na may kopya na siya doon ayon sa top right corner sa may scene collection. By the way guys, don't forget to rename the new object para organize tayo. And for the third time, I'm going to save para may copy tayo sa files. For this duplicate object, we're just going to resize it para maging interior siya ng ating bottle. Another useful tool is the proportional editing, which is usually used for smooth curving objects. Simply click the proportional edit button, the one beside the snapping tool,
and make sure that the smooth option is visible. Kapag ginagamit itong tool, makikita nyo na may circle na lumalabas. Use the mouse scroll to change its size. Then press S and Shift Z to scale along the XY axis. Then click the left mouse button to confirm the action to the desired place. Take note, whatever is inside the circle shall be affected by the proportional edit. Now we make a duplicate of the spray so that we can mold it within the bottle interior. Now make the top part of the bottle or the cap visible and apply all its modifiers. While for the duplicate spray, we just uncheck the auto smooth. To get the mold of the spray in the cap, we need to use a modifier known as the boolean. Si boolean ay kayang i-combine, deduct, or get the intersection from two shapes. Para magamit si boolean, we first need to select an object, which is our cap. Then go to the modifier properties and search for the boolean modifier. Use the eyedropper tool to get a reference mold from our spray, then click apply. Hide the spray, then hide the reference image. In edit mode, let's clean up our mesh. Click the edge select button and turn off the proportional editor. Then delete the edges that distorts our object. Now click the vertex select button and turn on the snapping tool with its vertex option. Hover the mouse on the top right corner and click the auto merge vertices, so we can merge the unconnected vertices in our mesh. With the vertex selected, press G to move it but near its area. You'll see it snapping to a vertex. Do this to clean the unconnected vertices. Don't worry, it's automatically merged. Then click the edge selection button. Now hover your mouse on an edge and press Alt and left mouse click to select an edge loop. Hold down Shift, Alt, and left click for multiple edge loop selection. With the edge loop selected, turn off the snap tool button, then bevel the edges to refine the shape. And there you have it guys, tapos na tayo sa cap part natin. Ganun lang din yung gagawin natin sa ating base. Dito sa ating base, ang gagawin lang natin is i-apply lang natin lahat ng modifiers niya. Tapos using the boolean modifier ay i-deduce natin yung inner or interior base natin ginawa natin before and yung isang copy ng spray para magbutas yung ating perfume bottle, maging hollow siya. And there you have it guys, natapos na rin natin ang ating base at cap. So yung next shape na gagawin naman natin is yung labasan ng spray, kung saan nahihigop ng spray para lumabas yung perfume sa bottle. So gagamit lang tayo ng cylinder shape. Tapos papanipisin lang natin siya, papahabain, at maglalagay lang ng maraming loop cuts para ma-curve natin siya. Since hindi naman talaga straight sa loob ng bottle yung parang straw. Make sure nyo na lang kapag ini-scale nyo yung straw, nasa gitna siya ng bottle para maayos siya. Then pahabain nyo lang siya at make sure na yung top part mag-exceed yan dapat malapit dun sa spray. Connected dapat sila. Then yan lang, lalagyan lang natin siya ng maraming loop cuts para maganda yung pagkaka-curve niya. Then select the lower part and turn on the proportional editor. Then we move it
we move the lower part to maybe sa right corner. Yan, pwede na yan. Pwede na yan ganyan. Tapos medyo awkward pa rin yung shape niya, so i-rotate natin siya by pressing R and pressing Y para mag-rotate siya sa Y axis. Then, ayos-ayusin nyo lang yung yung pagka-curve niya. Linisin nyo lang siya na maayos para hindi awkward tignan. Ayan, yung gaya niya. Medyo awkward, so inaayos ko siya. Tapos okay na yun. Kahit hindi niya na masyadong trabahuin kasi nasa loob naman siya, hindi nakikita. Hindi masyadong nakikita pala. Then, shade smooth. After ng straw, gagawa naman tayo ng background. So, add lang kayo ng cube. Tapos, i-resize nyo lang siya ng malaki. Pero, i-align natin siya sa ilalim. Yung bottom part, i-align natin siya sa ilalim ng bottle para sa photography natin mamaya ay maayos yung pagkaka-place ng ating backdrop. Tapos yan, i-scale lang natin siya ng malaki. And buburahin natin yung tatlong planes na nasa harap kasi hindi na siya necessary. At magdidilim kasi yun sa loob kapag hindi natin siya binura. So yan, ina-align ko lang yung background sa ating perfume bottle. Then select the edges. Itong tatlong edges na yan, tas i-bevel nyo siya para mag-smooth siya na curve. Para yung tulad dun sa mga studio na malilinis yung kanilang mga backdrop, ganun din dito sa 3D space. And then later, we shade it smooth. Yan. 'Di ba? Maayos naman siya. Now the next step is adding materials to our objects. To add a material to our object, simply go to the Materials Properties panel and select New. Give the material a name para dito sa base, i-label ko siya as glass. Now find transmission and increase it to 1 and find roughness and decrease it to 0. This will make it look like a glass-like texture. If you notice, medyo dark siya dahil iba kasi yung render engine na ginagamit dito, so kailangan pa natin siya palitan. To change our render engine, go to Render Properties and select Cycles. Note, change the device to GPU and make use of your graphics card. Ayan, so mukha na talaga siyang glass kasi nagpalit na tayo ng GPU. So ginagamit na ng computer sa pag-process niya yung ating graphics card. Kaya bumabagal yung ating viewport. So ganun lang din yung gagawin mo dun sa cap. Kopyahin mo lang yung ginamit mong material dun sa ating base. Let's change the color of the glass also by selecting the base color. Click on the hex and enter the hex code. I'm using 2ED4DA. Now let's select our background and give it a material. To change its color, enter the hex code 75D1FF. And also make sure to label your materials for organization. Ngayon naman guys, select naman natin yung spray object para bigyan natin ito ng material. Then go to the shading tab and press New. Then give it a name. I'm going to label it as gold.
Tapos dito na papasok yung paggamit natin ng mga nodes for material and texture. Now to add a node, simply press Shift A and search texture coordinate. Then search again for mapping. Tapos gagawin nyo lang, i-connect nyo lang yung object dun sa vector. Then search again for a Musgrave texture. Also, a noise texture then. Noise texture. Then i-connect nyo lang yung vector dun sa vector, dun sa Musgrave tsaka sa noise texture. Tapos search ulit tayo. This time color ramp naman. Tapos bump. Tapos connect nyo lang yung height dun sa factor dun sa color ramp. Then yung sa noise texture, connect nyo lang yung factor dun sa height ng bump. Then connect nyo yung normals ng bump dun sa normals ng principal BSDF. Then yung color dun sa base color ng principal BSDF. Then change the scale dun sa Musgrave texture. Change yung scale to 300. Tapos yung detail to 16. Dimension to 0. And lacunarity. Is it lacunarity ba? To 2. Tapos yung sa noise texture, gawin nyo lang scale niya is 12 and detail is 16. Tapos roughness is 0.45 and distortion is 0. Sa bump naman, gagawin nating 0.008 yung strength, yung distance 1 pa rin. And for the colors, ang ginamit kong hex code ay yung sa gold yellow, D4 AF37, and for a reddish hue na parang shadow ng gold niya, 996575. Then after that, punta kayo dun sa principal BSDF, tas increase nyo lang yung metallic to its maximum para lumabas talaga yung pagka-gold niya. You can check it out dun sa render view. At makikita nyo na yan. Gold na siya, guys. The next step is we're going to make our label para dun sa perfume bottle kasi meron siyang label na gusto natin ipakita. Para mukha siyang realistic. So, i-import natin yung SVG na nakalagay naman siya dun sa aking binigay na downloadable files na para sa inyo. So, gawin nyo, punta lang kayo dun sa file, tas import, then import SVG. Yan. Tas hanapin nyo lang yung file na yun, yung SVG file na yun. Then press import SVG, tas nandyan na siya. Hide nyo lang yung muna yung reference image, tas yan siya, maliit lang siya. Pero lalaki pa yan, pwede siya lumaki. Burahin nyo lang yung box na maliit na yan. Then we're going to convert this to a mesh para manipulate natin siya. So convert nyo muna yung background niya na box, na square, to mesh. Punta lang kayo dun sa object, just convert to mesh lang. Object, convert, mesh. Yan. So gawin nyo lang yan sa kada letter. Kagaya ng paggawa natin sa ating cap at base, lilinisin din natin yung mesh nitong sa label. So, kada isang object, separate object kasi yung bawat letters, tsaka yung sa background na square. So, lilinisin lang natin yung sobrang edge, tsaka vertices, para maayos natin siya magagamit.
ang gagawin lang natin is tatanggalin natin yung edge na yan, di-delete natin siya. Pero hindi natin makokontrol talaga yung object, mawawala talaga yung plane niya. So, paano natin lalagyan ng plane yan? Ang gagawin lang natin is, select lang natin lahat ng vertices niya. Yan, chine-check ko lang yung vertices niya kung may sobra. So, select mo lang lahat yan, then press F to fill, tapos magkakaroon din agad ng plane. Then you can press E para extrude, para maging solid siya. Ginamit ko lang yung magnet tool, yung snap tool, para pantay siya dun sa grid. Para balance yun. After nun, move lang natin ng pababa yung ating square na label, yung background ng label natin, para mas madali nating maayos yung letters, kasi mas matrabaho yun. So, ang gagawin ko ngayon is i-detach ko yung letters sa base label na background niya by selecting all the letters, right click, then move to collection, make a new collection, tapos lagyan niyo siya ng pangalan, then hit OK. Tapos yun na yun, may bago na siyang separate collection na makikita niyo sa top right corner. Then in edit mode, i-clean up na natin yung mesh niya. Just remove the unnecessary edges, tsaka yung mga vertices na hindi naman kailangan masyado. Also, para mas mapabilis yung ating paggawa, punta kayo dun sa mouse icon sa left top corner. Tapos, pindutin nyo yung select circle tool. Tapos, pwede nyo rin edit yung radius nya. Drag nyo lang. Tapos, select nyo lang yung mga edges tsaka vertices na kailangan i-delete. So, minsan nag-error. So, trial and error lang talaga siya, guys. So, pwede naman kayo mag-undo. Control Z lang yon. Tapos, Alt Control Z kapag nagkakamali kayo, kung gusto niyo ibalik sa dati. So ayan, nakita nyo, hindi gumagana yung dissolve minsan. So mas maganda na i-delete na lang talaga yung edge, tapos i-fill up na lang yung shape para maging plain. Pero dito sa case ng O, tsaka sa mga shapes na letters na may mga butas sa gitna, kailangan natin i-separate pa yung butas nila sa gitna, which is papakita ko ng later. So, minsan meron din instances na yan, may sumasobra talaga na edge, tapos kailangan i-delete. So, gawin nyo lang is, select nyo lang yung vertices, tapos, press nyo F para ma-fill, para magkaroon ng bagong edge. Ngayon naman, papakita ko sa inyo kung paano mag-separate ng part sa mga letters na may mga butas-butas. So, using the circle select tool, select nyo yung inner part na may butas. Then, right click, go to separate, separate the selection. Tapos yun, nakaseparate na siya. Balik lang kayo sa object mode, select nyo yung inner part. Ayan, pwede nyo na siyang i-select individually sa kanyang pool. Tapos gawin nyo lang siya ng collection para organize sila. Lagay nyo lahat ng mga inner parts na butas dun sa isang collection lang. Tapos ayun, gawin nyo lahat yon sa lahat ng letters. Linisin nyo lahat ng mesh nila. Hiwalay nyo yung inner parts ng mga letters na may butas sa mga outer parts. Lagay nyo sila sa isang collection para organize sila lahat. Then, I'll get back to you guys in a minute. So once we're done cleaning up the mesh,
and separating the letters, the inner parts from the outer parts, we can now extrude it and make it solidify. So simply select all of the parts ng collection, lahat ng parts ng collection na yon. Then we can just simply extrude it. Yun lang siya kabilis. Konting adjust lang. Pero may kailangan kayong tignan. Punta kayo sa viewport overlays. Tapos check nyo yung face orientation. So yan, nakikita nyo na maraming red. Ibig sabihin yan, mali yung normals niya, nakabaliktad. Dapat naka-blue lahat yan. So gagawin nyo, select nyo sila lahat. Tapos Shift N to convert, to recalculate normals. Tapos yun na yun. Dito sa Blender, medyo ulit-ulit lang yung process pero masasanay din kayo. And nakaka-enjoy naman din siya kapag nakita niyo yung gumaganda yung gawa nyo. So ayan, medyo maayos na siya. At ina-align ko na siya dun sa base. Gawin nyo, ipasok nyo ng konti yung letters din sa base para magmukhang naka-emboss inwards. Yun ba yung tamang term doon? Naka-emboss inwards yung label. Then after nun, use the snap tool. Tapos align nyo yung mga sumobrang parts dun sa ibabaw ng label natin. Medyo konti lang dapat para hindi siya masyadong mag-merge dun sa label kapag binutasan na natin din yung label gamit yung final letters. Yan, now that I'm satisfied with that, ayusin ko naman yung sa inner parts. Isagad nyo lang siya na ganyan kasi bubutasan naman talaga natin siya. Then we're going to use the Boolean modifier para mabutas siya. Pero pa isa-isa na to, and konti lang naman yung mga letters na may butas, so madali na lang yun. So just select the outer layer, the outer letter, use the Boolean eyedropper for the inner letter, then apply, tas mabubutasan na yan. So yun, diba? Nabutasan siya. Now before we start using the Boolean to engrave our label using the letters, I want you guys to make a duplicate of the letters with the label, with the background of the label. Just make a duplicate kasi gagawa din tayo ng isa pang label on the top part of our perfume. And you'll see later. Now, we can just use the Boolean, so you guys know what to do. Just isa-isa lang yan, paulit-ulit lang siya. You can actually use the shortcut key, duplicate, Shift D, Shift D, Shift D para madumami yung Boolean agad. Use the eyedropper tool. Then just apply. Ganyan lang. And yan, that's how it's supposed to look, guys. Diba? Mukha siya naka-engrave, pero lilinisin pa natin yan with colors later, giving it material. Now for the second label, gagawin natin, buburin lang natin yung Neroli Portofino
Eau de Parfum 50 ml. Titira lang natin Tom Ford kasi label to ng Tom Ford. So, ang gagawin natin, gigitnayin natin yung Tom Ford dun sa middle ng ating label. So, may mga ibang ways para magawa yon. Yung isa is yung shortcut na, which is ilalabas niyo yung pie chart na nakita yung ginagawa ko yan. So, para lumabas yon, Shift S. With selecting the object Shift S, then just click on any of the pie chart. Or you can just simply go to the object sa top part near the object mode. Object, then go to set origin, then origin to 3D cursor. And yan. Nakagitna na yung sa label. Pero yung sa Tom Ford na lang yung kulang. Pwede nyo rin gawin yon. Set origin lang yung sa Tom Ford. Object, set origin. At pwede nyo rin siyang i-drag na lang. I-move nyo na lang yung Tom Ford along the y-axis or x-axis. Kung ano man yung orientation nyo ngayon. Para na siya dun sa label. Then you can just use boolean to engrave the Tom Ford dun sa label. And then you're done. Yun na yun. Once you're done with the label, just set the origin na lang din dun sa kabilang label. Yung maraming words. Then apply nyo na yung material dun sa pares na label, which is gold yung gagamitin ko. Pero kapag naka-gold, hindi na masyado nakikita yung letters, kaya lalagyan natin ng color din yung letters sa loob. So, punta kayo sa edit mode, tapos select plane. Then select nyo yung letters, yung plane ng letters. Once you're done selecting, press the plus sign key at the material section nun. So makikita nyo meron gold doon na material, yung first niyang color, first niyang material. So pag nag-plus kayo, may bagong material na lalabas na blank. Tapos press nyo assign, then press new. So lalabas na yung bagong material para dun sa selected layers. Iba nyo lang yung color, iba nyo yung name. Tapos mag-iba na talaga yung yung material niyan. For me, I'm going to use the original color ng ating label, which is black, nung in-import natin siya from the SVG file. Then gawin nyo lang lahat yon dun sa kabilang label. Now, the next thing to do is to align our label dun sa ating perfume bottle kung saan natin siya ilalagay. So, kapag kinompare natin siya dun sa ating reference, masyado siya maliit. So, what we're going to do, align muna natin yung label dun sa reference para ma-scale natin siya na maayos by rotating it. Press R and X. Tapos rotate it along the x-axis. Then you can just scale it na lang para pumantay siya dun sa size kung ano man yung nakalagay sa reference natin. Then igitna niya na lang yung una nating label dun sa ating perfume bottle. Mas maganda sa perfume bottle nyo i-align, wag na dun sa reference. Then as you can see, ginagawa ko ay tinatry ko i-origin yung ating label by selecting the corner vertices, then Shift S, then origin to geometry. Tapos origin to 3D cursor.
Tapos yan, nakagitna na siya. Mas madali na lang siya ma-edit pag ganyan. Then bring out your perfume bottle na base. Tapos i-align nyo na lang siya. It's up to you guys kung gaano ka lapit gusto nyo. Pero I'm using the snap tool para pumatong talaga siya sa ibabaw since flat talaga yung ating bottle. And ganun din sa kabila. Just rotate it along the x-axis. Control, hold it para mag 90 degrees. Then adjust nyo na lang siya, i-move nyo na lang para pumantay siya dun sa top part. Then use the snap tool also para pumantay talaga siya dun sa surface ng ating bottle. When you're done placing our label, punta na kayo sa render view mode para ma-check nyo na siya. And as you can see, mukha na talaga siyang totoong luxury Tom Ford perfume bottle. Pero lalagyan pa natin ng liquid sa loob. Now I'm going to add materials na sa ating straw. Gagawin ko, copy ko lang yung glass material. Since transparent naman talaga yung straw at hindi naman talaga siya madaling makikita. Pero magkakaroon siya ng detail. Magkakaroon din niya ng shadows kasi glass and light effects. As you can see naman, may shadows talagang glass. Tsaka lalagyan din natin ng glass texture yung ating liquid. Since transparent yung liquid at hindi naman gumagalaw, kaya okay lang naman din. Magmumukha talaga siyang perfume bottle na may laman. Pero gawin nyo, itry yung lumapit yung ating liquid near the interior ng ating perfume bottle. So scale it along the inside. Try to make it intersect. Just slightly. Konting-konti lang guys. Pag sobra. Kasi mag-iiba yung render niyan. Tignan nyo, medyo dark siya. So dapat kontiin nyo pa, kapag masyadong dark yan, naging black yan, dapat kontiin nyo pa yung pagkakatouch ng liquid dun sa glass interior. Then you're good to go. Ngayon naman guys, ang gagawin ko ay i-preparein ko yung ating mga objects dun sa bottle para iisa lang yung paggalaw nila. Kapag ginalaw ko siya dun sa photography natin mamaya, sa shoot natin, hindi siya masyadong magulo. So gagawin ko, i-prepare ko lahat yun sa isang object lang. So kapag gawin nyo, select kayo ng unang object, tas ng pangalawa, tas kung sino man yung orange na color, yung light, siya yung parent nun. So gawin nyo, select yung dalawa, right click, then go to parent, then parent object. Tas yun na yun. You should also try to move it para ma-check nyo kung nagpa-parent ba talaga siya. And as you can see, gumagalaw sila lahat ng sabay. Kapag hindi yan gumalaw ng sabay, ibig sabihin mali yung ginawa nyo. So, kung mali man, i-clear nyo na lang yung parent, tapos ulitin nyo na lang. Now guys, I'm setting up the stage para sa ating photoshoot. So gagawin ko, gagawa ko ng props, which is isang wall na kung saan natin ilalagay yung ating Tom Ford perfume, which is inspired sa nakita ko sa Pinterest. I'll just put down na lang dun sa yung picture ng aking nagkopyahan, inspired look, which is a circle siya, yung perfume na dun siya sa loob ng circle, yung wall meron siyang circle, tapos nandun yung perfume. Merong cylinder doon na butas. So ayan, gumagawa ko ng cylinder. Just make a cylinder and then size it. Kailangan kasya doon yung perfume bottle natin. Then after nun, make the wall by making a cube. Just make a wall out of a cube. Pero syempre dapat hindi sila lalaki sa perfume bottle. Kailangan sakto sila dun sa perfume bottle. After nun, shade smooth nyo yung pares na cylinder tsaka yung box. Then, butasan nyo na lang yung box. Gamitin nyo yung bolian.
You can experiment naman guys, you don't have to follow what I do. Pero if you want to copy me, sundan nyo na lang yung aking tutorial. So ayan, make sure nyo din na yung ating bottle, didikit siya dun sa ating box. Kasi makikita yan kapag pinicturean, kapag sumobra yung intersection ng bottle tsaka ng box, magiging black yon. So kailangan konting very light touch lang. So mag-zoom in na lang kayo ng matindihan. Ayan, kailangan konti lang. Now let's prep our camera naman din. Just click on the camera icon dun sa right side of the screen and it will take you to camera mode, to camera view. Pull out the arrow icon near the gizmo. Kung hindi siya nakalabas, pull out nyo siya. Pero kung nakalabas na, punta na kayo dun sa view, tapos check nyo yung camera to view para sumusunod yung paggalaw nyo sa view nyo, sumusunod din yung camera dun sa inyong movement. Also, take note na lang guys na kung ano yung nasa loob ng box ng camera sa camera view, ayun yung magiging picture natin. Tulad na lang yung parang DSLR, kung naman yung nakikita ng DSLR, ayun yung lalabas sa ating picture. The next part is lighting. So, pindutin nyo yung parang ilaw dyan, yung parang sun. Pindutin nyo yun, tapos pag pinindot nyo yun, may lalabas dyan na green icon, yung parang light bulb. Ibig sabihin nun may lighting ka na. So, go to render view. Nakikita nyo na magkakaroon ng light, kaya merong light. Then go to lighting. Ang ginagamit ko ay 5,000 watts area light. Tapos rectangle. Tapos point nyo na lang yan. Pwede nyo siya i-drag. Automatic naman yun guys. When it comes to light guys, just simply hover over the light. Tapos mapapansin nyo na may mga parts doon na magagalaw-galaw nyo. Like kung gano'n kalaki yung light source. And kung saan siya magpo-point. You can easily move it using the G or move. And another pro tip is the use of empties to make light focus on an object. Empties are shapes na hindi lumalabas sa render kapag ni-render mo na yung project. So, gagawin mo, simply press Shift A and find empty, then press the plane axis. So, ayun, meron ka ng empty. How do we make the light follow the empty? First, click on the light, then go to the constraints properties or the one above the light bulb. Add the constraint, click track 2, and use the eyedropper tool to select the desired focal point, which is our empty. In this way, mas madali na natin ma-adjust agad kung saan yung focal point ng ating light source. So, kung saan siya magla-light, magto-throw ng light. So, gagalaw-galawin lang natin empty, dun gagalaw yung ating light source. So, kapag ginalaw natin yung ating empty, dun magla-light, dun magsha-shine yung ating light. And with that being said, guys, I'm just gonna fast forward this video. So, I'll see you guys in a bit. And go ahead and set up your scene.
If you guys are wondering kung may mali dun sa inyong cylinder, yung butas nung sa ating square, sa ating box, kung saan nakalagay ating perfume, actually, I just recently edited it na para maging smooth siya. So, ang ginawa ko is, dinilit ko yung cylinder na yon and I made a new cylinder dun sa loob ng box. So, ayan, i-fill upan nyo lang ulit yung box kapag nawala yung mga faces niya, yung planes. And always check your normals kung tama ba siya para yung pagbabounce niyan. Importante din yung normals kasi dun din nagbabounce yung light. Then just make a new cylinder. And make it bigger if you want. It's up to you. Just resize it na lang. Then I added a modifier, subdivision surface, and the bevel para ma-maintain yung kanyang itsura. Tapos scale nyo lang siya outward dun sa box para lumagpas siya. So, apply yung mga modifiers. And then, we apply the bevel para mabutasan na yung box. And that's it. Na-fix ko na yung problem. So, yun. Makinis na ulit yung cylinder natin. Tapos maganda na yung scene. Maayos na siya. After setting up the scene, we're going to go now dun sa ating camera to give it more depth. Kasi kapag nirender natin to, yung ating picture magiging flat yan. Hindi siya magkakaroon ng depth, hindi siya nagkakaroon ng focus dun sa ating perfume. So gagawin ko, gagawa ko ng empty, tas spherical shape na empty. At para maayos natin ang depth of field ng ating camera at mag-focus dun sa spherical empty, pindutin nyo yung camera at punta kayo sa camera properties. Tapos using the eyedropper tool, select the focus object which is the spherical empty. Also, change the f-stops to 20 and check the viewport display limits. Check nyo yun. Another thing is, guys, punta kayo sa layers property, sa data, and check nyo yung denoising data. After nun, punta kayo sa render properties, tas change nyo yung render sampling to 50 para i-preview lang natin yung magiging itsura ng ating render na photo. Then press the shortcut key for render, which is F12. Tas hintayin nyo lang na mag-load yung ating photo. Once it's done editing, punta lang tayo sa compositing tab. Tapos add natin yung denoise. And add tayo ng viewer para ma-preview natin sa compositing tab yung ating render. Attach nyo lang siya. Tapos make sure na naka-check yung use nodes para ma-edit nyo yung nodes na to. And then i-attach nyo lang yung noisy image sa image, denoise normal sa normal, denoise albedo sa albedo. Tapos magde-denoise na yan automatically once you hit F12 to render. Now let's edit our light texture. Punta lang kayo sa shading tab, tapos pindutin nyo yung object, tapos change to world. Tapos disconnect nyo lang yung background sa output, tapos Shift A, tas add nyo environmental texture. Tas connect nyo lang, tas open nyo doon. Click nyo open file, tas hanapin nyo yung HDRI file nyo. Kung wala kayong HDRI as a lighting source, punta lang kayo sa HDRI Haven. Libre doon, download lang kayo. Tas i-apply nyo lang yung file doon dito sa shading tab. Then punta kayo sa render properties. Palitan nyo yung samples to 300. 300 yung sa akin para mas mataas yung quality niya. Then hit F12. Tapos hintayin nyo na lang mag-load. Mabagal yan pero matatapos din yan guys. Siguro mga
10 minutes, 20 minutes, matatapos din yan. So, nakasalalay na lang talaga sa GPU nyo, sa graphics card nyo, kung mabilis mag-render yung inyong computer. And there you have it. You just accomplished making a Tom Ford Perfume Mockup. And now to save our image, simply go to Image, press Save As. Pick your file location to save in. Tapos palitan niyo yung PNG to JPEG and make it 100%. Also rename it. Rename nyo na lang siya kung ano yung gusto nyo lagay and make it 100% para mataas yung quality. And yun na yun. Maraming salamat po sa pagkinig sa aking tutorial. If you like this video, give it a thumbs up. And if may mga tanong kayo, just comment down below and I'll try to answer your questions. Thank you so much guys and have a good one.